Nilagyan pa ng cucumber ang aming kinilaw. Hindi man siya kumakain ng kinilaw kasi ito ang pamahaw natin langga, ang kinilaw na tamban. Nam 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 nam. Lagyan mo ng sili, 5 piraso. Tataran mo ng siling 5 piraso. Chirap-chirap langga ng kinilaw langga. O, tingnan nyo. O, fresh na fresh yung tamban. Yan o. Chirap-chirap. Chirap-chirap ng kinilaw. Mayroong cucumber. Nilagyan ng 1 kilong sili. Ayan. Parisan natin yan ng bahaw. Ang dami naman cucumber na yan. Oo. Kay cucumber ang kay manang lang yan. Looy. Looy tayo. Mga langga. Kain tayong kinilaw. Kain tayo ng kilawin dyan. Kasi trip namin, kay nagsawa na kami sa pinaksiw. Ngayon, kilawin na naman. Sige na, ukad na ng bahaw yan. Kumuha ko ng bahaw doon, ano mang kadiha, sige kadiha og kuan, usa diri. Ang dali. Wala mang kalamansi lang ga, di mo na lang. Ha? Walang kalamansi, di mo na lang. Kain na lang. Yan pa ang asin nito. Ikot mo. Sa akin pa, tama ba? Iwan ko sa'yo. Nakalang ba? Uy! Kulang pa yan sa akin ng halang na yan. Ah! Ano mo na bang? Oh. Bahaw. Ako, maglain ko kay bukangan ako og more sili pa. Ay, pa. Tapos na ito? Iwan ko kung asin sa'yo. Alin na na! Kain tayo langga, kinilaw, na tamban. Asinan ko sa akin konti. Tama na. Okay. Kain na tayo langga, kinilaw. Ako magkinamot ko. Bismillah. Dili ko pa ang silang ngiling. Wala ba? Tagai. Wala ba yung asin? Ay, tagay gamay na. Tagai ba? Ito maghatag mo muna. Ito maghatag mo muna. Ito na po mukhaon noon. Di ako sang tagaan. Di gamay lang. Hindi pa lang. Hindi kong ganda. Luya po taon ning ukwan. Ay, mangga, dara langga ang kinilaw. Ngatag sa amin sa aming kapitbahay. Kaya kami radwa amin magkaon-kaon. Pinhang na di ito maabutan ng hapon. May version ako lang sa ano ko kinilaw. Nilalagyan ko ng ano lang ga, 7-up yung kinilaw ko. Nilalagyan ko ng ano yan, 7-up. Kinilaw! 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 Gusto ko sili pa. Nabitin ako sa sili lang ga. Nabitin ako sa sili.
Silihan pa natin. Isaan pa natin ng sili lang. Nabitin ako sa sili eh. Dagdagan pa natin isa. Manghang na lang ga. Balik ko na siya sa baba. Asan ba kung nalangan mo? Wala ka ni ba ka na kami sa sulod. Nagkating-tuking. Wala ka siya nagluto sa darong orasa, alas 11 na. Tuwa sa ilahang hideout. Ay, bismillah. Na, Pinigaan ko ng dalawa pang sili sa akin. Kasi walang anghang. bang, tama na yung anghang. Sabi niyo mo, huwag yung naka-anghang, bago na mo mapil ang kinilaw, sili na lang. Aray na na! Kaambit kasi lining sa isda. Asa naman yung kameraan ni Dapit? Puro harap lahat ko nakita. Dili dagwa yung kamera oh. Masarap pa. Yung anghang na ano ba? Hindi lagi pwede nga padaghanan mo anghang kay di na ni mo mapil. Guys, di mag-live po sa akong Kainin ko Facebook. yung sili guys para Kaibugo na ako maanghang. sila. Pero akong pakmiran, ani. Ako akong isa. Sinain ko niya ang sili, hindi pa rin maanghang. Ibig sabihin hindi maanghang ang sili. Hindi, lang ako lang minutes. Hindi ako. Baka makalimut ka maka. Ang suka mo yung labo sa baso. Wala naman eh. Maanghang na. Ibag yun. Anong kuan niya? Sama na yun, tinapay. Kanin. Di naman na siya kuan o kuan. Kinilaw. Yung may natanghali ang ano. Yang kuan. Right. Di na siya natali ko kuan. Pamahaw karon. Tama na yung tinapay pamahaw.